mapagmahal at sobrang bait ng mga tao sa Catanduanes. Pares ang mga pagkain dito. Hindi ka aalis ng Catanduanes na hindi ka nakangiti. To the east of the Bicol Peninsula is the island of Catanduanes. Most people may know it by name, but it remains an elusive destination for most. Catanduanes is a sanctuary of rolling hills, scenic beaches, and powerful waves, an almost secret hiding spot for local and foreign surfers. Ang tawag sa Catanduanes, Land of the Howling Wind. Bagyuhin yung Catanduanes. Isla, tapos nasa bandang silangan ng Pilipinas. Nakaharap yun sa Pacific Ocean, kaya doon na mo karamihan ng bagyo. Last 2020, the Typhoon Rolly. First time ko maka-experience ng ganon simula pagkabata. Yun ang tumatak dito ngayon kasi first time yun na nag-signal number 5 kami. As in, sabi nga po sa balita noon, parang nawala sa mapa yung Catanduanes. Ang ekonomiya namin, bumaba. Marami ang mga animals ang namatay. Kaya syempre, tumaas yung presyo. Pag may paparating na bagyo, halos tulong-tulong talaga yan. Lalo na pag dinaanan na. Para mapawi man lang ang kalungkutan sa nangyari sa bagyo, magsasalo-salo naman yung mga magkakapit-bahay. Ganun po talaga, kahit bagyuhin kami, masayahin pa din kami. Homemade dishes are at the heart of Catanduanes' culinary heritage. Historians believe that the name Catanduanes comes from the Malay word Katangdungan, roughly translating to a place of refuge in times of danger. Despite the countless typhoons that it faces every year, the people here have shown strength in adversity. The spirit of Catanduanes lives in their hands and their kindest smiles. The province is famous for its kara beef. During the weekends, locals are out early to get the freshest batch of carabao tripe and innards for their traditional dish, sinalpungan. Yung sinalpungan, matagal na talaga sa Catanduanes. Noong mga unang panahon lang, depende sa presyo ng pagluluto. Mga tao sa Catanduanes, magaling sa pagluto, lalo na sa paggamit ng karne ng kalabaw, kahit anong mga parte niya. Nagsimula ang pagluto ko ng sinalpungan nung pandemic. Naisip ko, dagdag na income ba? Ang sinimulan kong negosyo, tapa. Tapos naisip kong, subukan ko kaya yung medyo mas mura. Makukuha mo lang siya sa palengke tuwing weekend. Kasi yun ang karamihan na pagkatay ng kalabaw. Paggawa ko po ng sinalpungan, una, lilinisin mo ng maigi para matanggal yung mga dumi. Pag ilalaga mo na, lalagyan ko siya ng asin saka luya para matanggal na yung konting amoy. Pag malambot na, saka mo na siya igigisa. Nilalagyan ko siya ng butter. Sibuyas, saka sili, saka yung pampalasa. Pag isi-serve na siya, pinupugan din siya ng kalamansi. Una, yung mga umorder, pakunti-kunti lang. Tapos, subukan nyo dito kay Jansen. Dumami naman yung mga umorder na. As of now, ang pinakamalayong narating, yung sa San Francisco, sa USA. Ang ginawa ko lang, naging consistent lang yung lasa nung sinalpungan ko. Catanduanes beaches will surprise you. They literally pop out of nowhere, hidden under jutting cliffs, one of which is Igang Beach, also known as the Twin Rock Resort. In a sense, a resort may not be at the top of your list when looking for traditional dishes,
But Twin Rock Resort is rightfully proud of their Bicolano dishes. From laing to cocido, this is an easy recommendation on the island. Dito sa Catanduanes, Twin Rock lang yung kilalang resort. Pag sinabing Catanduanes, Twin Rock agad. May accommodation. Tapos, dito na sa loob yung restaurant. Aside from that, nag-offer din po kami ng tours. So, pwede mo nang maikot ang buong Catanduanes na walang ibang kausap kundi ako. Masarap dito sa amin yung Pork Bicol Express. Siya yung kilalang pagkain sa Catanduanes kasi more in spices kami pag sinabing Bicolano, cocido. Kapag kumakain tayo, hindi nawawala yung soup. So, yan po yung palaging in-order nila. Dito kami sa isla. So, syempre, kung ikaw pupunta ng isla, syempre, dapat seafoods. Ang the best po talaga for cocido is tanigi and then lapo-lapo. Minsan po kasi pagka malakas yung dagat or bad weather, so medyo mahirap naman. Kahit sabihin na nasa isla, medyo mahirap manghuli nun. So, yung siniserve po talaga namin dito is fresh. Yung taste po pala ng cocido is maasim. So, parang sinigang lang siya. Ang pinagkaiba nga lang po is kalamansi juice yung gamit. Napakabilis niya pong i-prepare. Kahit siguro elementary, kaya siyang i-prepare. Igigisa mo lang siya. After 5 to 10 minutes, kapag kumulo na siya, ilalagay mo na yung fish. Ilalagay mo na yung kalamansi and then yung talbos ng kamote. Kaya po kami naghahanda ng mga traditional dishes dito sa Catanduanes para at least yung mga magbibisita sa amin na guest is memorable. Kumbaga sa iba, nakakain sila ng isda pero kakaiba pa din yung dito sa amin. Bumabalik-balik yung tao. Kasi sobrang galing namin magmahal ng guest namin. As in talagang hahanap-hanapin at hindi makakalimutan. Kasi lahat naman ng lugar is may magagandang tanawin, may masasarap na pagkain. Pero kakaiba kung paano ka mag-entertain ng guest, kung paano mo sila, kung paano mo sila i-embrace, na iparamdam sa kanila na as in parang nasa bahay lang sila. Along the roads of Iraq stands a canteen that has grown famous among the locals since it opened its doors in 1998. Kathy's restaurant is a go-to place for Filipino dishes that exude the comfort of home. Galing kasi ako Maynila dati. 9 years akong kusinero. Alam mo ang buhay ng Maynila. Pag may kita, lakwat siya. Wala rin nangyari. Kasi umuwi na lang ng probinsya. Tahimik. Fresh ang mga pagkain dito. Saka nakakatulong, malapit sa pamilya. Lalo may nanay akong inalagaan. 94 years old. So, sa mga bakasyonista kasi, yun ang mga hinahanap. Yung lutong Bicol din. 3:30 na sa palengke ka na. Ganun ang buhay. Pag hindi ka maaga, wala ka nang makukuha ang magandang paninda. Kahit yung mga tricycle driver dyan, pag mga pasahero, pag sinabing Sakatis, dito dinadala yung mga pasahero. Magandang serbisyo, masarap pagkain, ganun lang. Hindi naman babalik kung hindi sila satisfied sa pagkain. Tiyaga lang. At the town's plaza stands a humble store serving filling Carabif tapa meals. The idea started with Paolo's mother, who has been a devoted seller of Carabif to carinderias and restaurants for decades, and it's now the couple's dream to dish out their family's tapa recipe for the world. 2020 actually yung pinaka-simula ng Ben's Tapa. Ang unang ino-offer talaga namin, more on frozen product. Yung Carabif po, basically idea talaga siya nung husband ko. And then sakto din na family business talaga nila yung pag-supply ng Carabif na meat. And ayun na yung naging idea niya na mag-start ng business talaga ng tapa. Kasi very bihira din talaga pa dito sa Catanduanes yung gumagawa ng Carabif tapa. And then this year lang, 2024, nag-open kami around January 14 ng stall na talaga dito sa Verac Town Center. Dito sa Catanduanes, medyo thing kasi si Carabif kasi yung lasa niya. Iba din talaga doon sa baka or yung beef na binibenta din sa ibang lugar. Kasi may tinatawag na lasa dito sa Catanduanes, yung maanghol. Oo, pero yun kasi gusto din ng iba kasi mas malasa, kumbaga mas malinamnam.
pinaka-best seller talaga ni Ben's Tapa, yung Cara Beef Tapa namin. Available din siya with salted egg na gustong-gusto din ng mga Bicolano dito. And also, meron kaming mga combo meals pa na pwede nilang isabay doon sa beef tapa namin. Kapag nalasahan nyo talaga yung Cara Beef meat, I know na kahit kayo masasabi nyo may something special sa lasa niya. Hindi ko lang talaga ganun ma-explain clearly yung lasa, pero masarap talaga siya. So I hope din na makilala siya. Just before the sun sets, a little stall starts cooking carabao innards for dinner service. Loyal customers line up for their balawan, a classic pulutan in the province that brings everyone together. Paborito rito is Cara Beef. Paborito kasi dito sa amin ng mga manginginom. Sisimulan ko na yung balawon, yung traditional na pulutan dito sa amin sa Bicol. Tapos isusunod ko na rin yung bagoong. Yung ko kasi, mama at papa ko, nagluluto rin po sila. Saka yung ibang kapatid ko po. Bali, kinalakihan ko na po na nakikita sila sa kusina na madalas hobby nilang pagluluto. Dalas, pinipilahan kami ng tao dito sa sa San Roque. Pag simula pa lang ng nandiyan na yung mga suki namin paglabas namin dito. Minsan may nag-aabang na rin or may pumupunta dito sa loob. Masaya, masarap na marami akong natututunan. Gusto ko pa mag-explore ng ibang mga dishes. Habang tumatagal, na-challenge ako. Hanggat kaya ko pa, magluluto ako na magluluto. Dito sa Catanduanes, marami kami mga local chef dito. Try nyo pumunta at subukan ng mga dishes namin, mga local foods namin dito na tiyak na magugustuhan nyo. Sobrang saya manirahan sa probinsya, especially dito. Kaya nga tinawag na Happy Island. Kahit bumabagyo, lalabas at lalabas sila para bumili ng pagkain. Nagagawa pa nga ng mga taga rito mag-inuman eh. Madaling makatayo ang Katandunganon. 100% proud po na from Catanduanes ako.